Hi mga ka-friend, so I'm back. This is Judy with Wow. Ginagawa So for today's video, ang gagawin nating video is mag-unboxing tayo ng gatas galing sa Shopee. Let's see kung maganda talaga yung pagka-package ni Shopee. Sinagot siya na rin po kung sino pa. So, kitang-kita naman, mabigat siya, malaki. Bigat. Bubble wrap naman siya. So, ang important ito is i-open na natin siya. Guys, alam niyo ba, naglalaba talaga ako. Eh, biglang dumating to. So, syempre, kaya natin pahabaan. Naglalaba pa ako, kaya ganito pula ko. Then, maliligo pa lang din ako pagkatapos ko maglaba. Yan, kita nyo naman yung bubble wrap. So, pagpatanggal daw ito ng stress mamaya. Ako magpuputok nito. Sarap. Kulibangan ko naman. Share ko lang. So, yung opener natin ito. Papakasil niya. Let's see. Bubble wrap ko na. Dahil kung bubble wrap, pupunta ko na. Yan. May free akong Milo. And, ang inyong washing ko. Then, ayan. May free time. Ano ba ito? Cocktail. Ito yung Milo. Endorser yarn. Yan. Ito yung free nila. Ang dami kong gatas. And then, one. Thank you, Shopee. Yan. Ano lang to? Bigay ni Shopee. Charot. Yung naririnig yung maingay. Kanin guys. Yung labahan. Tatlong ano siya 2,000 grams. So ayun, may free pang maliit. And then magic sarap. Dami nilang pa free. Tapos ito, mayroon pa silang rice cooker. Wala naman. Yun lang. Yun lang yung laman niya. Galing. Dami. So, tingnan din natin expiration. Sensya na kayo guys. Ganting saan kayo kasi hindi pa ka nalimutan. And so, let's see the expiration. April 2022. Okay po.
kakaiba nila kung anong birthday. Same lang silang tatlo. Ito, bagong packaging nila ito. So, June 2022. Tignan din yung mga previous nila. April 2022. Mahalaga yan guys na tinitingnan nyo yung mga expiry kasi it's good para sa atin, sa safety natin. February 2022. Filming ko ito mamaya yung mga nito. Tapos kumagdag. April 30. For the safety nests. Charot. Then, February 2022. So, guys, wala namang expiring na bigay sa atin. So, it's good. It's good for us. So, order na kayo. Ilalagay ko yung link para legit talaga yung orderan nyo. Mga gatas. Dami. Ano pa yung daming gatas. So, yun lang guys. Then, nagtatapos ang ating vlog or video eme lang kasi shinare ko lang talaga sa inyo na legit pa rin naman bumili ng online. Then, hindi naman siya fake na mga ino-order natin. Kasi sa mismong Nestle talaga dapat tayo pa-order. Sa mga Japan kasi mahirap na pag syempre tayo hindi na umiinom ng gatas, diba? Yun lang. So, I hope na may na tutulan or na pagtripan na kayo na panoorin. Kasi sinare ko lang talaga. Syempre, first time ko umorder din nito. Pero alam kong legit siya kasi yung reviews naman niya is okay. And isi-share ko lang din sa ito para magtiwala rin sila sa mga online. Iba kasi walang tiwala sa online. Siguro, may mga times na naloko na rin sila. Alam niyo kasi guys, once na niloko kayo, mas mahirap ibalik ang tiwala. Paano masabi? Gago ka ba?! So, hugot yan. Yun lang naman guys. So, don't forget to like, to share, to subscribe, and click the notification bell for more update and more upcoming videos. Grabe ko na kong gatas. Wala lang, happy lang ako kasi nakasave ako sa ano na to. So, ipapakita ko na lang sa description kung saan ko siya in-order. Para legit na legit talaga siya. Yun lang. Bye!